darampayo, tubig. Ano daw talaga ako, pungag na naman dahil sa init ini. Naghali ako sa harong, okay man ang sakuyang pangmate. Kan ano na, si BP nagsiirip. May babaeng pig-alat ka? Oh. Empleyado. Basta babae, may mga Oh. Isa daw Sisay daw na babaeng yan. Abangan. Si BP, may pig-alat na babae. Anyway, Martes na naman po mga tugang. Diyos maray na paghahapon. Good afternoon. Yes, maray na hapon sa Gabos is again June 3. Yan. June 3, 2025. Sa mga nangurugto, ano ang mga panira kan mga nangurugto ngayon? Ako prito. Prito. Sira na su talimago. Ako na pa Dangan ako. gulay na tong. Di pa pala ako nangungugto, Tita Pita. O nagtarang pa dinarahan ta ka. Grabe man kaya si Kuya. Di pa nangungugto. Ano? Sige. So iba, pag araw kaning mainit ang panahon, Tita Pita, ano ang masirap na pangugtuhan? Panira? Sabi sa, ano sa daragaan panira? Panira? Itatma. Itatma. Iyo gulman. Ano daw ngayon masiram na itatma nga ng mudto? May na dadangog ako kan. May mga nagkakahiro ako ng mga vlog sa Facebook. Na digdi kaya sa Albay, kadakol ngayang mga dialekto. Kadakol na mga dialect. Magkatarani siya na ngayon pero iba-iba ang dialect. Iyo baga, at kung yaong kadigdi sa Legazpi, pagpasiri ka sana dyan sa Daraga, nakulo ng bagay na iba na ang terminolohiya. Example. Tukaw. Tukaw. Pagabot sa daraga, sala na dyan. Ayun mo, sala ka na tulos. Di pa nga ako nagkalaog. Sala na tulos. Kamalig ula na dyan. Ula. Sa kamalig ula. Ula, gari. Sa kamalig siguro. Ula na. Ulaan bagang Umula na ikayan. Tapos sa tukawan, ang apod sa inda, ulaan. Sa libon, ula na dyan. Ula na. Ula. Uyugon mo. Ibang iba sa libon. Ula na dito. Sari. Dyan, sana sa gilid. Umula na ika dito. Nagkubagay dyan bangko. Umula na ika. Umulanay. Umula na. Umula na. Yung ulaan. magtukaw ka na. Yung umula na ika. So tukawan, ulaan. Oo. So sa Daraga, salaan. Digdi sa Bicol, ay sa Legazpi, Tukawan. tukawan. Oh, imagine mo yan. Iba-iba. Aranihon sa nakita Yung nga ni. Aranihon. Ayun, Legazpi, to Daraga. Ali, digdi sa sentro ka Legazpi, pasiring sa Daraga. Siguro kung mga 5 to 6 kilometers na nangali garo yan. Di ba? Pero pag balyo mo talaga dyan, pag abot mo digdi sa may Sagpon. Sagpon, Maroroy. Sala ka na. Sumala ka na dyan, ta. Sumal- Kung hindi. oo. Nabutante. May mga araw kayan, sailing mo Tita Pita, as a former tourism officer, may history kayan, natataarog kayan ng mga dialekto sa tuya. Di ako nadig. Pero siguro, I think there is. Siguro gari igwa yan. Oo. Ako, sa diri ko lang alam, pag una-una ni Kuya so, mga Nagdirigdi? so mga Nagsakop sa nakasakop sa tuya. Dakulang bagay ako, baga may grupo man duman sa Daraga. Like yung mga terms na Oo. Spanish terms. Oo. Ako lang baga kita lamesa. Oo. Yan, di ba? Pinto, sirado. Diba? Sirado baga ngayang pinto, sirado. Ang mata, garo ang aram ko, ang mata, Japanese ang mata. Siguro ko sa Ang mata mo gari sa Japanese. Japanese. Siguro ko dakulang bagay ito, Tita Pita, no? So mga Nagka-adapt natin. nagka-adapt na. Depende yan sa mga ninuno, no? Sa mga nakasakop sa satuya. Takita baga knowing the fact na ang Pilipinas talagang inuran kan mga dayuhan, ano? Siguro ko ibang dayuhan na istada diyan sa Daraga, iba man so naka-istada digdi sa Legazpi. Kaya pag abot mo sa Daraga, sala ka na. Pag sa Legazpi, tukaw. Pag abot pa lang sa Libon, ula na. Olana. Olaan. O, digdi pag Kawan olaan. digdi pag naula, sayang sa Legazpi. Pag naula ya Tita Pita,
sayang na. Di ka naman pwede kayo. Ula na. Oh. Anyway, ayan po dito sa ng Turo Trivia. Digdi po sa tuyang pinag-eerokan. First, second, and third district Albay. Di ko lang ng pagkakaiba kan mga tataramon. Dakulo ng mga iba-iba. Oo. Sa Ayam, Ayam. Iba man pala nito. Sa Kamsur pala nito. Digdi ang sa tuya ang Ido, sa Det, Oo. sa Ugbon, Papi. Pero sa Naga, Naga, Kamsur, Dracula na Ido pa. baka nagido-ido. Oh, Dracula na Tita Pita, Ido pa. Yan nga may Ido nga dyan. Para pala niya Ido. Dahil man niya. Pag-ailig, Dracula uno na Ayam. Yan nga ang Ido digdi. Dracula na Ido. Yung mga, si Kuya Ramir kaya, taga ano yun Nabua. Kuya Rams, ano? Taga Santoy ka na, buwa. Oo, ano yan? Sari. Pag lalaki, ringkunado. Santo kuwa, Santo na buwa. Nabua. Nasa ringkunada area yan si Kuya Rams, ha? Kaya, dakulining mga easy. Nakukumpara niya ang Tataramon, ano? Lalong-lalo na baga dyan. Pag ringkunada area talaga, garuday mo na magkasarabutan, ano? May siton, di ba? Ununayan. Sari na nga ni. Magiyan nga ni kasadi. Oo. Tapos duman, pagka ang ugma sa aga. Oo, sa aga. Next morning, the next day, digdi sa to, ang ugma, kaso ugma, sabi ko, digdi sa Ligaspi, kaso ugma ngaya, Kahapon yun. kahapon. Duman, baliktad. Pag sinabing ugma, Sa aga. tomorrow. Sa tuya, ang ugma, kaso ugma, yesterday. Sa libon niyo man. Ugma na. Maski baga digdi sa may sa inutan kan Pulanggi. Kadamla. Ugma. Iba man ang ano kaya? Ugma. Gari. Sa libon, ugma. Sa Pulanggi, ugma. May mga may ano sa may pihit lang Tita Pita. Kung guro ano ka igut. Iirigutan sa na. Okay? Kaya man siguro ko pag abot kan panahon na talagang maging tourist destination na sa tuya na lugar, kada ko lang malilibong magtagalog ka na sa kanila. Minsan baga, so mga aki na nagbo-board, ako kay to may ka-eskwela akong taga 3rd district. Pag sinda nag-irestorya, haday ko nagkakasarabutan. Kanong mabayo. Hindi ko nagkakasarabutan. Ano ako inipigit taraman kanio. Tapos ako manapigurulokan maninda ako. Uli nga, di nga nakakasabot, di ba? I-share ko lang, Kuya A. Kasi sa libon, kung mga yung friends ko, pag duduman ako, ang hapot ninda, Tara, Pits! Yung parang yung, Tara. Kumusta? Tara, kumusta? Yung parang high pitch na talaga. Yung, kumusta sa libon, di ba? Tara, kumusta? Tara, digdi. Pag sinabing tara, let's go. let's go. Tara, sain. Tara, kano pa ikaw? Duman palan. Oo, yung ganyan. Tara, kumusta? Tara, hello, kumusta? Kadakol kitang mga nagkakairisihan, ano? So iba, sa Webes naman po mga tugang, ano? Sa Webes naman sa mga ibang mga terminolohiya, digdi sa Bicol, digdi sa Bicol. At least i-share natin. Yes. Digdi sa konting kaaraman. Correct, konting kaalaman. Digdi sa na po sa Bicol mga tugang, kadakol kitang kaypuhanan na maisihan. Lalong-lalo na po sa mga dialekto. Dapat maaraman talita, baka daytaram, pigmamuda na palan kita, dagit na palan sa satuya, sige pa sa nakitang ulok-ulok. Di ba? Dapat at least aram taman. Correct. For safety purposes man baga, malay mo, yaong ka sa ibang lugar, nagduman ka sa ibang lugar, tapos may... Mumuda ka na pala mo aram. Like araw kaya na, bagratanika. Ano? Bagratanika. Bagratanika. Di ba? Ang bagrat, pag thunder, makusog na oran, yan, bagrat. Nagbabagrat sa na libon, pag nadagit, babagratanika. Babagratanika. Ayaw gumaade, man lamang po magbagrat. Hindi mo lamang aram ngayon. Hindi, like you, hindi mo alam yun. Day ko aram, Pag Tita dagit Pita. ako sabi, bagratanika. Hindi mo pala alam. Tapos ulok-ulo ka pa, ano? Sige, bagratanika. Kumusta ka pa? Kumusta ka ngayon? Ano mo ngayon? Sinibagratanika.
Nadagit na pala sa imo. Tapos ikaday ka sa nang pagka-AC, dulo-dulo ka pa sa na. Incidentally, may mga friends ako sa Libon. They're also watching. Salamat po, ha? Thank you very much, Tabi. Yes, Pida. Ayan. Sa mga yaon Tabi dyan sa LA. Libon Albay. Libon Albay. Good afternoon. O sa mga text friends na dyan, pwede po ka mo mag-upload or mag-text sa 0927-398-0955. Pwede man po ka mo magtawakan sa inyong mga komento sa itong Facebook Live, DZGB News Online. May pigbe-verify ako Tita Pita na bareta manunggod. Ganyan pa lang. Manunggod sa sa aksidente na naman sa motorsiklo. Again, Diyos ko doon. Digdi pa sa na. Halos everyday, pinag-uurunan ta. Minuto pa sa nagaroon na kaagi. Digdi dahil ni nangyari sa may buunot. Motorsiklo, nawaran daaning kontrol, baralintok. Oh my God. Sana ding nadanyara na buhay. Ang mamundo nga ni Tita Pita, DOA kuno. Oh, Ang so driver? driver and rider, no? So 37 years old ang iyang pagka-AC ko. Ito na hiling ko kasabago, but I'm still looking for pictures. Di ko nahiling na Ayan. pictures. So sa liwat kuya pagirumdum tabi sa mga Oo. drivers na dyan sa luwas, mag-ingat po kamo, doble ingat tabi. Yes, taba ang buhay saro sana. Ayan. So may nagaharalat pa sa Indo, sa harong nindo, di ba kuya Yes, Tita Yan. Pita. Definitely. Ang buhay saro sana. Iyan po ang sa tuya na pirming pag-isipo ng God. Yes. Iyan po ang sa tuya na pirming ng God na pag-isipon sa buhay. Saro sana. Pag iyan na wara na. Dahil pagsayangon tabi ang buhay. Even ang may sa ikos ngayon, even ang ikos tabi, saro man sa nan buhay. Yes. Dahil pagparatubod na siya man buhay kanikos. Siya man buhay. Pag suikos na gadan, iyo na ngayon so ikasyam na buhay. Nag-cross ng tinampo, naligis. Nahiling mo Ikasyam na na bagaan. buhay. So, ingatan po mga Yes. tugang. Ingatan po Pagirumdom. niya to. Tabi everyday, nagpapagirumdom kita during our program na mag-ingat po kita dyan sa tinampo or Yes. anywhere else pag kita po nagmamaneho. Lalong-lalo na po sa mga nakamotorsiklo talaga. Very vulnerable tabi. Magian sa dit and madali po maglasik. Madali sa prone sa disquido. Most especially, magsulog po ng helmet. Ako pagkabang, kinakulon ako nakahiling dyan, Tita Pita, nagsusurulot ng helmet. Karampantihon. Karampantihon, wala naman ngayang dakop. Yan. Subuhay ninda. Dahil hindi piga, Ah, pag na-disquido sinda, no helmet, diretso. Goodbye world ka na tabi. Goodbye pag-araw ka life. yan. Oo. Lalong-lalo na dyan, so may mga babaeng abo magsulot din helmet or I don't know kung talagang daisindang si helmet. Kung dahil pong helmet, dahil na magsakay sa motor. Tagong, Makasabihin ninda, dahil ako masulog ki helmet na natatakluban ng beauty ko. Oo. Grabe. sige ba? Pag ika na disquido, wala yan na beauty mo. Di ba? Mawara yan na beauty mo Yes. tabi. Okay. Safety first. Opo. Tapos, kung ako babae, may nagpipiday-piday sa kuya, isunod ako sa motor, tapos day ako tatawanan ki helmet, babasti doon ko na. Kung padaba ka po kan iya na nagpipiday sa imo or kan piday mo, kan illusion mo, kan boyfriend mo, tatawanan ka, Yes. tatagamahan kan helmet. Yes. Alagaan ka. Diba? Atamanon ka. Supayo niya bilog sa imo bako. Yung nga ni ika-safe ka. Oo. So, yan po, mag-isip-isip po kita. Pagiramdong gilen po sa Indo Gabos dyan, sa luwas na nagdadrive, nagmamaneho, mag-ingat po kita Gabos. Tapos, mga magurang, dahil pagpamotoro ng mga aki, pagkadaing bako kompleto ano ini?
Bako kompleto. Saka dapat in good running condition. Yes. Pati dapat i-check. Bako lang basta running condition, Tita Pita. Ha? Good. Good. As much as possible, Good. excellent. Yeah, kulang. Dapat good running condition. As much as possible, excellent running condition. Yes. No? Ay, hindi kaya, Tita Pita, good running condition. Pero kaya ang problema ko ngayon pag pundo na yung preno. so stopping Good running. stopping mechanism day palan, ano? May kulang pala. May May kulang diferensya. pala. Ayan, ha? So sa mga paraan tabay niya to, no? Mag-isip-isip kita. Dakulon po diyan sa tinampo. Dakulon po sa tinampo. Pirmi na sila yung tinampo ngayon nagkakahirin daw. Iyo tabi kaya ngo yan ng grabing trending. Yes. Ha? Pasensya na po kamo kung kami para makulit. Ini po para sa kapakanan ni Dugabos Correct. na nagmamaneho. Opo. Bako po ini para sa mo. Mag-ingat. Dahil man po kaming mapapala dyan. Iyo. Kung mag-helmet ka mo, o dahil man kaming mapapala. That's for you. Makakako lamang kami kibareta. Yung mga Tita Pita. Ani. Every accident, bareta yan. Di ba? Bilang sarong media practitioner, kay po tayo ng mga bareta. Pero kung buhay man tabi, Ayan. Kapag hinayang mo. kadisgrasyahan man ang kapalit, mas maray na kuta na day kitang bareta. Opo. Di ba? Ang bareta ta peaceful. Dai pong bareta o di magayunod baga. Ang bareta ko niyan, dai pong bareta, taday pong nagkadiriskwado, dai maraot na nangyari, normal. So bilog na aldaw, di ba? Kaysa man sa bigla tang maisihan na. Aldaw na lang. Igwang aksidente na nangyayari Oo. dahil mga reckless or reckless may diferensya imprudence. mga vehicles hindi na pigda-drive. So, yan tabi, pagiromdom sa liwat. Yan po kami day po kami mapundo na magpagiromdom sa indo po. Yan, hanggat na dahil na kamo magmotor or magdrive, kung dahil man sana po kamo ki tamang disposisyon sa tinampo. Okay? So, sige po. Alright. So, ngayon po, aldaw ning Martes, petsa 3 na kan bulan ning Hunyo 2025. And igwa kita ning special day para sa satong mga papa on June 15. That will be Father's Sunday. Day. Wow. Sunday, no? Father's Day. Pag Mother's Day, Tita Pita, may anong mga nagkakahiriling ta pag Mother's Day? Araw ng mga nanay. Dakulon dyan, surprises, even mga promo. Nakulo. May promo sa mga make-up. May promo Sa sa spa. Wow. Diba? May promo sa, Sa mga hair. restaurant, sa mga pampagayon. No? Sa daddy, sa papa, dit lang ang may promo. Minsan ang promo sa mga pang massage. May mga nagkarinig na kaya akong mga massage parlor na nag-offer na ning For Father's Day. promo for Father's Day. No? But the rest, day ko nahiling. Pakaday pa. Day pag... Paka-surprise. 2 weeks na. Sarong simana na sana. Diba? But kita, a month before, For mothers. Mothers, dakulo na. No? Dahil ko po pig sasabi na unfair. Dahil ko po pig sasabi na unfair. Pero But, totoo. somehow, may kumbaga, makukompare mo man. Diba? Natadaw araw kayan. Pero medyo dai masyadong natatawanan. Naha-hype. Opo. Dai masyadong naha-hype. Dai masyadong natatawanan ki ano ini? Kumbaga special treatment. Ano kaya yung mga factors? Bakit Oo. ganoon? Iyo nga ni, selling ko. Sabi kan saro, sabi kaya ngaya ang mga ama kaya ngaya da pag pigso sorpresa, arabo. Nakokornihan ba sila? May harog kayan. Pag si sorpresa ngaya, arabo. Taon mga yung cake, parang abo. Oo. Happy Father's Day! No, man nga kang bakal nga kang cake. Parang yung mag-inom. Iyo nga no. May araw ko na binakal mo yan kaya alak. Magmapangaya ko. Di ba? May mga ama talagang araw kaya. Parang mas gusto nila sa friends pa, ano? Oo. Gusto nila Totoo yun? magkairibanan sa mga parari ama,
Mairuno man sinda. Sinamang enjoy. Oo. Not with the family. And that's not good. Mga katangian po mga tugang kan sa tuya na mga ama. Let us identify the characteristic of a father for us to understand, no? Mas lalo niya tong mamidbidan an sa tuya na mga ama. Tabi, no? Taba ka minsan nami-misinterpret tita Pita ang mga ama. So, let us kumbaga kamo po kaintra sa mga paraan tabay niya to. Kaintra po kamo digdi sa tuya na or istoryahan. Kung gura no nindo kamidbid an sa indong mga ama. Sa satuya pong pagbabalik. Oras, 2:26. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Since nanalo promo na! Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Since nanalo promo na! Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Natatabang na poong baga ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobinesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Segundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bibigla man ako kanini Kuya Rams. Nabigla lugod ako. Kita na pala na naman, ano? Anyway, sige po mga tugang. Ngunyan na pagkahapon, midbidun ta daw po ang sa tuya na mga ama. The papa, father, ano mga apod sa mga ama mo na? Ano ang apod tabi nindo sa indong mga ama?
Anyway, may nag-antabay sa tuya, nagahiling Tita Pita. Yeah, si Sir Tony Reyes, Oy. dating tourism officer ng Legazpi. Hi, Sir Tony. Thanks for listening and watching. Salamat po, Sir Tony. Thank you very much. Okay. So, since na Father's Day na sa maabot na Petsa 15. And also pala si King. Yes, Oo. si Sir King Rehinaldo. Yeah, every day. Nakaantabay permi yan. Okay. Ano po ang napod nindo sa indong mga ama? Papa? Itay. Itay? Sa'yo, ano? Ano ni? Anong pinakasosyal na pag-apod kay Tita Pita? Daddy. Popsi. Hi, Dad. Oo, may Popsi, may Daddy, may Papa, may Papa, may Itay, may Tatay. Ang iba, pangaran lang. Oo. Diba? Ang iba, pangaran lang. No? But let us, may mga diet, Tita Pita, may mga karakteristik kan ama. Depende sa kung paano nila gustong apodon. Or, kung anong apod mo sa ama mo, siguro ko nabase mo sa iya. Sa iyang ugali. That's why, iyan ang piga-apod mo sa iya. Kasi ako may midbid, siguro ko 2 years ago, a year ago, igo akong guest digdi sa programang Usapang Pamilya. Ang apod niya sa ama, iba. Bako papa, bako daddy, bako tatay, bako itay. Inapod niya ito ning something different. Parang yun ang endearment. Mga endearment terminology. Pero ano ba ito? Grosso cartoon character? Cartoon character. So, duman ko nahiling Tita Pita na garo siya friend kansa iyang aki kapig pigpapayagan niya na apo doon siya ning something else aside kan papa, tatay, itay, daddy, popsi, whatever na apod na kumbaga kakaiba na apod sa iyang ama. So arog siya ka sabi nga ni sports. Parang they were just the same level. Yes. Ganon. Bako so Parang superior. friends lang. Opo. Parang iba kasi when you look up to your father, yung itay na syempre someone na, although of course the respect is there. Yung kasi ako I grew up na yung father ko parang I don't know, yung parang someone na parang na, yung may fear factor was yes. there. Opo. Na kung anong tinaram niya, kailangan nung magtubod. Like, parang hindi ka pwede mag-complain. No That was before. No question. Opo, Di ka pwede at saka mag-apod. yung pag pigtataraman ka, hindi ka pwedeng, kita baga, ngunyan ang mga aki, pag pigtataraman, pigka-correct, hihilingon ka, pero before parang nakaganyan ka, na hindi ka pwedeng magiling sa pandok na, matumang ka, yung parang ganon. Iyo, Di totoo talaga, yan. yung pigtataraman ka, yung nakaduko ka, nagdadangog ka, parang di ka pwedeng magsimbag. Oo. Magsimbag ka lang na, opo, yung ganyan. Yes. Pero now it's different. Parang, siguro, big encourage baga na, you have to, sabihon mo kung ano yung namamatian mo. Pero before, hindi, parang fear. Nandun yung fear. Oo. Parang yun din ang parang hindi tama na ano. Pero somehow, pag natatakot ka, hindi ka gagawin ng mali. Yun lang ang naano ko during my time. Yes. So, maduman kita sa oras mo, Tita Pita. And let's compare it sa mga ama ngunyan. No. What's the good thing about father na matatakot ka? Gigibabagang pantakot ang ama. Sige ngayon, mauli na si papa mo. Pumundo ka na ngayon, tumultol ka na ngayon. Normal. Oh. During the time na ang mga ama superior pa talaga. Igwabaga ki. Siguro ko, let's say, anong mga taon niyan, Tita Pita? 1980s? 60s. 60s? 1960s. 70s. Apo. Pag sinabing ama, ano ang nai-imagine ta kay ito? Kayto, syempre pag ginamong ama, itay. Kasi sa muya, ano lang, parang yung itay,
ibang level. Para pag sinabi mong daddy or papa, yung Yamanin. iba nasa middle class. Oo. So, yung May parang kaya na. yung mga itay lang yan, parang feeling me at that time, nasa mga laylayan na pigapon. Apo. So, ganyan ang yung father na, you look at your father. Of course, a provider yan, di ba? Yes. He's a father, provider, a family man. Of course, husband sa mother. So, ganyan, pag nag-work yan, pag uli yan, syempre, sa harong, pistuhan yan. Oo. You have to prepare. Na syempre, pag yan, nagtrabaho yan. So, kamas-kamas, sa mataramang mother, preparara na ang pagkaon. Tanya na si itay mo. Gutom yan, hali yan sa trabaho. Tawan ng pagkaon, sumasit ka ng table. Ayun. So, araw yan ang yung talagang nagimatan ko na araw ka yan. So, yan, pag time ng sweldo, mabakal yan ng something na syempre not everyday they nakaka-afford yan na kunyari nga karni o ano. So, parang once a week or twice a week lang na pwede ka mong so, talagang ibang klase din ng meals na kakaununin do. So, something special. Sahod time. Oo. Although yung naman talagang so gulay and fish, pero yung may something na may beef special, or something iba. special. So, yung may fruits. So, magbahon ng the whole family. We sit together, we eat, and then nag-irestoryahan. So, yun ang nagigista na parang ama talaga. As a provider. Oo. No? At saka yung strict talaga na pagtataraman ka, pagsala, magtubod ka. Otherwise, iba yung yung disiplina before. Physical talagang papaluin ka. As a provider talagang araw ito. Pag uli niya, since na siya He makes sure na meron talagang food on the table, araw ka yan. As a provider, pag uli niya, kipuhan mo siyang tawanan ng something, kape or whatever. Tapos every sahod time, tawan ng sinelas. special. Yan, araw ka. Pag abot naman sa pagiging sarong disciplinaryan, sa disiplina, sa pagdidisiplina kan mga aki, papaano po sumula ama kayo ito? Pag araw kaya na, nag-eskwela ka. Apo. Hali sa eskwela, diretso ka ng uli. Hindi ka pwedeng gallivanting or maglakwatsa na din na nagpapaaram. Opo. Kaya ako kayo I grew up na, di ako naka-experience sa mga puro party. Di ka nagluok? Takutunan ako, sobrang takot. Abo akong dagitan. Usually, Kaya nagagiba ako kitama. Usually, ano mga punishments? Sa mga Ay, common? makatakot kasi kay ito, pahabaga ka ito. Opo. Papakulong nga talaga. Even, maski Pakul. daraga ka na or what, pwede. Day ako naka-experience dahil takot ako kaya di ako nagigibong sala. May mga nagkahiraman Of course, yung mga tugang ko, napapakol yan. Mother ko very strict. Mga paborito ka, Tita Pita? Makuman, takutunan lang ako na abo kong pagdagitan na syempre nagtatrabaho ka sa harong, naglalaba, naglilimpya, nagluluto, yung mga chores sa harong. So, di man akong araw kaya na maluho. Yes, maluok. Maluhok. Opo. So, may vacant period ka or Saturday, madumang ka sa friends. Wala akong time noon kasi talagang nagtatabang sa family. You do not want to be punished. That's why talagang straight ka. Yeah, takot ako. Abo akong pagdagitan. Okay. Abo akong dagitan. Kaya kung anong tinaram, So tutubudon mo. May somehow may yaon naman sa fear. Yes. Yan. May fear talaga sa As mga compared ama. today, parang day ng fear ang mga aking unyan. Maduman kita, pasiring kita naman, Tita Pita. No? Sa mga ama kayo talagang matakot ka. Yeah, makuha ka sa isang tingin. Totoo May yan. mga midbid na ako kayo na pinaralayas da ka naman. Dahil din nagsurunod. Uso pa ka ito sa pagpalayas. Oo. Diba? Totoo. Uso ka ito sa pagpalayas. Pag ika suwail, dahil ka nagsusunod sa imong mga magurang, ang ama, pipalayas talaga na aki. Pipalayas. Lumayas ka. Layas. Araw kayan. So, araw kayo ito, ama kayo ito, being disciplinarian, good provider, iyan ang matatak sa mga isip kan mga aki. But, ang kinagayon man kayo ito, Tita Pita, sa mga aki, sa mga produkto, straight ang trabaho, straight ang gibo. Dahil na kiarog ngunyan, garo na nakawala ki ano daw eh. Diba? Di ko pigbiblame ang mga magurang ngunyan, ang mga ama, no? But
let's just compare it. Ilingon ta kung sain kita sain nagkaigwaning transition, Yes. di ba? So, produkto ka kisarong striktong father. Ang mga ama ka ito, yun ang ito so pag-describe mo. How about now? So mga satuya na mga padaba na mga papa, ama, itay, daddy, papsi. Ano na ang mga usual? Pag sinabi kayo ang usual, ini sa mga naaraman tayo, sa mga kumbaga common na nagiging ugali na ngunyan kan mga ama. May istorya kaya na pag naguli ang ama, pirming boyong. Iba na yan, ano? Igwa na ko niyan. There are some talaga. Buyong na. Ang nag-atod pa kan ama, so aki niya. Nagsundo. Sinundo. Dahil na kinaya, sinangkulay. Aram mo sinangkulay, Tita Pita? Inalsa. No, pero lupay-pay na. Di ba? Mga maarog ka yan. But siguro ko during kang inot, dahil kiarog ka, ano, bihira. Ay, good din. So, may mga, syempre, di mo maibitaran. Mahiling mo din yung, may mga friends din. Kaya like yung father ko, dahil nag-work din yun sa private, hindi kay Chu Waning ina Imperial, yung Apo, Diamond apo. Tires. So, syempre, pag after office, mag-meeting, meron din. Pero, mahiling mo na, syempre, sa sobrang pagal, arrogant. Pag naguli, nakainom din naman. But not all the time. May disiplina. Opo. Kasi pero kung ano, pagka everyday kang nang buyong, ano nang iling sa imo kan... Nakonsilo kita. I remember my father, pag nabuyong, iba nang saludo. Taga-saludo nga kaan. Kabanga na. Magamat na. Talagang deme vida. Okay. So, mga ama naman ngunyan, ano, siguro ko, iyan ang saro sa mga, dakulon kaya mga istorya ngunyan kan mga ama na medyo nagiging garo, aram mo ito, Tita Pita, nagiging garo funny. When Gigibong we garo say funny, ano ibig sabihin? nagigibo na sa ng kaugmahan or karawan ang mga ama. O yan nga, Ridicule. Apo, mga araw gayan, no? Magagigibo na lang na garo kaugma, katatawa na, especially pagka ang ama medyo paliga. Kaya bihira ang ama na paliga. Ngunyan, dakulo ng mga ama na paliga. Uso na ngunyan, so under the saya. Di ba? Kaya ito, bihira ang ama na under. That's why kaya ito, pag sinabing under, uulukan ka, kan tawo. Ngunyan, pag under, Okay lang. okay lang, under nga ako. Baga, tanggap na kan society. No? So, that's why, medyo nagkakaigwa ki, Yung comparison. Comparison, na under, kumbaga, na under nga ni ini kang agum niya, so now, nagkukulang sa integrity, araw ito, nagkukulang sa pagala, bako man sa pagala, so kay puhan ta po igala nga sa tuya ng mga ama, ano. Minsan sisuro sa rimbag na sa kan mga aki. Di ba? Sisuro sa rimbag na sa kan mga aki because dahil siya nakakadro kay misis. So mas dakula na, so mas takot na so aki sa ina kaysa sa ama. May nahihiling ka kan, Tita Pita? Igwa. May mga mas takot na so aki sa ina. Ang nagiging disiplinarya na is the mother. Taso ama man minsan napasaway. Di ba? Paano ka igagalang kan mga nakakahiling sa imo, kan kapamilya mo kung ika mismo pasaway? Tama. Correct ka dyan. Di ba? So Ready ka dyan na parang buyong ka. That is siguro ko Sugal. that is the reason why sa paguna-una ko naman, Tita Pita, saruan sa mga rason kung so apo ta kasabago nata so ama ngunyan garo dai masyadong nahahype. Oo. 'Di ba? More the mothers. The more the mothers. If you will compare, iya.
Diba? That's true. Kasi bako na mag-arog ka ito ang katagas or bako na arog ka to so figure kan ama before. Na pag sinabi ka naman, lumayas ka. Ngayon, so ama ng pigpapalayas. There are some. So ama ng pigpapakaturog sa luwas. Day ka maglawag digdi sa arong. Diba? Bako ka, boss. No? But pag mga arog ka na bagay, madalion maglakop, madalion magkalat because of the social media, etc. etc. Day ka na matatago mo niyan. Siguro kung nawawa raning respeto or nagkukulang ang respeto kan mga aki sa indang mga ama. Diba? So, sigurado, may mga reasons for that kung bakit Yes. arog yan. Like Oo. I mentioned earlier, na sigurong ama, okay, you provide. Mhm. But, are you really a father? Yes. Ibang pag-ama ka eh. Mm. Di ba? Anong role mo as a father, as a husband? Di ba? Hindi yun na porket nag-work ka, you provide for your family, wala na, hanggang doon ka na lang. Dapat tinuturuan din mga aki, di ba? Like yung something na, marunong ba yan mag-carpentry lamang? Dapat tinuturuan somehow. Yes. Correct. Mag-fix ng something na day na ka lang kita totally dependent na mahay kita kung somebody to fix this. ang Dapat marunong. The problem ngunyan, Tita Pita, is pag may raot, maapod kay mekaniko. Ayan. Dapat may marunong karpintero. din. Di ba? Oo. Ay, maloya man. Ayan. So, ibig na bumilib sa imo, minaluya ang bilib. Ayan. Nagkukulang sa bilib. Bako na, day masyadong bilib. Ayan. Bisag rangani nga, di kaya. Sabado man lamang at least, maglimpya ki mga electric Oo. fan. So, yung ama nagpasunod, o Oo. magrilimpya kita kaini. Yung gano'n, simple, pero yan mahihiling mo kung gaano kahalaga na dapat tinuturuan ng mga Correct. Tapos, kumbaga, yun so, word na pigahanap ko kasabago, so believe. Believe, dahil nga ako masyadong believe. Kaya ito, believe dyan, pag suminabi yan, talagang masunod ka. Ngayon, minsan sisupla pa ka naki niya sa diring aki. Sa ano pang mga rason, siguro ko dahil may mga times na aside ka ama na pasaway, minsan may mga ama bagang nakakagibo man ki kabuahan sa buhay. Hindi naman lahat perfect. Yes. May marites kan ina sa aki si papa mo ngaya. Ilingan na naman ngayon. Ilingan mo ngayon si papa mo. Mga araw ngayon kaya. Garo na nawawaran ki believe sa mga aki sa ama because of, although it's a fact na nakagibo ki something, aram ito, so may mga bagay baga Tita Pita na dapat na, kumbaga sabi nga ni, data na ipagpaisi Sa aki. tangani na day magbagong hiling kan aki sa ama. Ngunyan, bulgar. Ayan. Baka maray. Oo. May abot sa punto na pigsasimbag na kan aki iso ama. Diba? Tapos ngunyan, mga Happy Father's Day. Yung somehow the image na yung ama Yes, na maray, image. iyon dapat ang maano man kang aki. Opo. Hindi na yung mga bad traits, Oo. tapos itatarampa sa akin, si ama mo ngayon, sama mo ngayon, Oo. makbas ngayon, yan, durungistaw, ng or babae ano, ngaya yan. yan, yung mga ganon, na somehow, it's so difficult being a parent, diba? Saro Paano yan ka sa ang mga- parenting sa mga, Correct. Pigrautan mo na so ago mo. Yeah. Pigrautan mo na so ama kang aki. yes. So aki niya, pigrautan mo siya sa aki niya. Diba? So siguro ko that's why medyo nagkukulang ang believe kan mga aki sa ama ngunyan. So, na minababa ang paghiling. Correct. Yan. So image na iiba from araw itong So, the father, he is being looked up to, nagari mga modelo sa Yes. family. Pag pigtaram kang, alimbawa, kang agong, na pigparapakaraot, minaiba, gari na dudurog iyan. Correct. Siyempre, nawawaraan lugod ng respeto. Yes. Ay, minay si arog pala niya kaan. Di ba? sa mga father naman, Dapat magtultul. correct. Ibu kimaray. Iyan ang nahihiling ta. Minsan masabi kita, maabot na so, kulog kang buota sa laog kan harong, wara na nga akong ginibong tama. May mga circumstansyang arog kayan minalawa sa tuya. Wara na nga akong ginibong tama, digdi sa harong. Puro na sana sala. Puro sa nga ako, sala na naman nga ako. Diba? Ang apot dyan, nagibo ka man agad, kita ma. Dapat. Dapat Oo, baga. maging role model ka sa mga aki mo. Mm-mm.
maging ama, no? So for us na maibalik ta su image kan ama, no? Siguro ko saruan sa mga bagay na dapat na ipamana kan mga ama sa mga aking lalaki. Yes, tama yan kuya ay lalo mo niyan, 'di ba, mga eskwela. May mga activities sa school na either the father or the mother na dapat presente. Ano yan, so brigada, di ba? Yes, opo. So kaipuhan na ipahiling ta sa akit ta, ang suporta natin sa kanila. Oo. Otherwise, pag nagdakula, ay, dahil lamang nga ako kang nag-eskwela ako, dahil lamang nga nagduman niya, nag-attend ng meeting, or si mama nga or si papa. Di, syempre, ang ama, di ba? We expect the father to be supportive sa arog yan. Sa gabos sa mga activities kan mga kang aki, na dapat yaon talaga. Importante yun ang ama. Yes, correct, Tita Pita. So, Grutig, pinanganaan ta na so ama, ngunya na pagkapunan eh. No? Pinanganaan. Ano na nga, kuya? Una ko nga Father's Day. Katang nga, puros nga, garo negatibo nga nagkahirling. Nindo nga sa muya na mga ama. But, kidding aside po mga tugang, ang sa tuya na mga ama, daiman sinda vocal, no? Tandaan po nila sa mga kaakian. Ang mga ama, although bako, showy, no? Minsan Demonstrative kang minsan feelings. very hard sa inda magsabi ning I love you, Yes. di ba? Minsan very hard sa inda magsabi kung ano ang sa indang namamatean. Kaya nga naghahanap yan kikainuman. Umaga, ang ama bako talaga siya vocal. Dahil yan nagpaparataram, pirmi yan dagit. Mataram lang yan pag dagit. No? Mostly, mataram lang yan pag dagit. Kaya yun lang ang nahihiling ta sa mga ama. Madagit na naman nga si Papa. But, sinda sa mga tao na even nagkakaturog, nag-iisip kan future kan sa iyang pamilya. Bravo sa mga ama. Nakabawi na po kita. Sinda sa mga tao na sabi ni Yobs, Kuya, dahil man tabi pagulpihaan mga ama, natabaw ka. So, iba man sana. Ipigitaot ang example, Yobs tabi. Tari na day na pangarugan kan ibang mga ama. No? But, may mga ama talaga na daig kang masabi. Kumbaga, kung papilion ka ngayon maging ama, Siya pa rin. siya pa rin. Diba? Which is, tayo mo mapipili ang ama. Diba? Ang mga ama po, dahi man sinda vocal, paguna mo man pirming dagit. But, ano yan? Sinda sa mga tao na ang nasa isip pamilya. Maski turog na, Tita Pita, o makaturog na yan, nag-iisip niya kung, lalong-lalo, sa'yo daw kaya ako matrabaho naman niya sa aga. Diba? Kasi provider ka. Diba? Provider ang mga ama. They pwedeng magpundo ang pag-provide. Yes. Once na napundo yan, magkakaproblema kita sa ano kan pamilya, sa income or a means of sa pagkabuhay, sa pagbuhay-buhay kan sarong tao. So arugyan kaya ano, minsan pag may problema yan, dayan mataram kan problema. Tita Pita, dayan mataram kang Sa barkada iyo. sa barkada. Kaya Abo ipahiling na may problema siya. may mga concern with family. kaya may mga battle session ang mga ama. Diba? So somehow malingawan nga ang problema, kan maugma-ugma lamang nga kita. Kasi nasa stress yan eh. But dahi man sinda nagpaparataram kung ano ang sa indang nagkakamaratean. Diba? So kita mga aki, mga agom, we should know how to read between the lines. Marina, sana kung talagang ang agom mo, ang ama mo, nagtataram. Diba? But mostly, sa mga kalalakihan kaya Tita Pita, dahil masyadong vocal. Yeah. Ano yan? Pride? Maybe, mga araw Pero kaya. between husband and wife, dapat open ang communication, diba? Oo, correct. No? God bless daw over the world from Gerald Aranya. Salamat po, Sir Gerald. No?
Igwa pa kitang 5 minutes na i-build up ang sa tuya ng mga ama. Taguro nga, ginulpi mo kaya kuya sa mga ama. Even, so iba, may mga aki na daragit sa ama. Pero igong ama ng mga overprotective sa kanilang mga aki. Minsan na may misinterpret yan kan Oo. mga aki. Yan. Sa mga aki man po, day ka tinugutan, magpasiring sa prom, Yeah. day ka tinugutan, makibayli duman sa pistahan. Ang pag-iisip lang kan sa tuya ng mga ama, so sa imong kaligtasan. Yeah, seguridad. Oo. Ang lalaki, araman isip kan kapareho ninda lalaki. Ano ba totoo yan, Tita Pita? Ayo. Ang mga lalaki, araman isip kan mga lalaki. Ayo. Marauton, naramdaman ko, sorry ha, kasi share ko lang. Sabi Apo. kang father ko, may mag-invite, kiko akong partner, ang mga lalaki, saro lang ang nasa utak yan na mag-take advantage, magbintahi. Ngayon, papayo ka man. Lalaki ka man baga. Para rehas, gaya yan. Although hindi naman. Di mo man Oo. mabiblame talaga. Kaya, Ano? Kasi overprotective sinda. ang mga Dahil kalalakihan, sa padaba. yes, most especially pag may aking babae, nagiging talagang overprotective talaga ang ama. Oo. No? Dahil ka dahil ka dyan mag-iba-iba. Sisi itong nagsabay-sabay sa imo. Ang pag-iisip lang po kayan, ang sa indong kapakanan. Yes, that's true. Diba? Kaya, pagkaday po kamo tinagutan ni Papa, makibayli duman sa pistahan, isipon lang nindo na pigpoprotektahan kita kan sa tuya ng mga ama. Arog po kaya ng mga ama. Ano? Day na ninda tigpapaliwanag. Bako ba, isabi ta nga, bako vocal. Bako, kadaklan kan mga ama, bako vocal. Pag sinabi, may rason siya, may sadiri siyang rason kong nata, and aram niya ang pigtataram niya, aram niya ang pigigibo niya. So, day na magparahapot, tabaka mapasala lugod. Kaya ako, dahil ako nagpapaaram, dahil ako nag-attendir. Pag may nag-invite, tayo na. Aram na. Aram na. Sabi ni Sir Ariel, good PM tabi, ma'am and Kuya A. Tamang-tama po ang pigdidiskuter nyo ta napapanahon sa Father's Day. Sige lang ako sige sa hanap buhay. Dai ko nagtataram na mapagal nganing dai magluya ang buot kan mga aki ko, lalo na sa pag-eskwela. Erpat press po ako kadligaw. Yugon mo. Very diba? good. Para daw magluya ang buot kang Yes. pamilya. Kasi- Kasi nagtataram kung ano man ang problema. Opo, Tita Pita, kasi ang ama sinda ang kusog kang buot kan Yes, pamilya. oo. Pag ang ama nagluya-luya. Sarabay na iyan. Sa rabay na Ayun. imagine, haligin ng tahanan, luminuya-luya. Yeah, pag nag-crumble, everything else crumbles. Yes, 'di ba? So iyan ang ama, no? Very Iyan ang ama. good. Iyan ang ama. Kudos tabi sa imo. Kay Sir Ariel Llorin, Yeah. no? Iyan ang ama. Oo. Maski group feeling mo, dai mo na kaya, pero never ka masabi na dai mo kaya because pag tuminaram ka dai mo kaya, dakulon ang malumoy. Yes, totoo yan, Kuya. Lalo na sa education, Mm. yung mga pang-tuition. Correct. Halimbawa, pag nursing ka, yung affiliation, kwarta, di mo ipaparang sa akin mo na wara kang kwarta. Correct. Paano ang pagdisponer? Ayan. Maski may kalintura ka, dito nang wurwagwag, matrabaho Yan. ako. Kay Puhan makusog. Di ka pwede, kadaklan ka sa tuwi ng mga, di nagpaparaluya-luya. Diba? Kasi kita ang kusog, ang ama ang kusog kan Pamilya. Pag ang ama luminuya-luya, paano na? Ayun. More about fathers sa satuya pong pagbabalik. And that will be on Thursday. Inubos na naman kita. Naubusan na naman kita ng oras, Tita Pita. Matayaw na si BP. At abon si BP ko niyan, ano? At abon si BP ko niyan. Okay. Sige. Padagos na po ang satuya na pag midbid sa satuya na mga ama. Actually, di pa kita sa kabanga. Eh po ang tapang mamidbidan ning maray ang satuya na mga ama. No? So, kung kamo po, igwa po kamo ning mga letter for your fathers. Pwede po din doon i-send i-share ta, basahon ta. Para at least matawan na ning pag-recognize. Yes. Ma-recognize niya to ang satuya ng mga ama. And maaraman kan satuya ng mga ama kung ano ang iling niya to sa sainda. Yes, tama. Kuya. Ma-appreciate. At baka pag-una, di kita na-appreciate or baka pag-una ka sa to ng mga ama, di ta sinda na-appreciate. Okay. Let's appreciate our Father.
ngunyan pong simana hanggang Yan, next week. next week. Ha? Advance Happy Father's Day po sa Yes. gabos na mga ama. Saigdong mga ama. Yes. And Okay. watching man dyan sa Maroroy Tabi, isus ko yung husband is watching. Yes, salamat Idong, po. at saka yung mga pagariba sa haro. Opo, thank you very much. Sa tuwira na kaibanan sa Lado Technical, Kuya Ramir Tanay. Kaibanan po si Jerome Martinez. Kaibanan po niya to si Tita Pita. And Kuya A, Salamat sa nagantabay. Mabuhay! Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga